So ito na nga, for today's video guys, gagawa ko tutorial para sa how to get Mercury Hub. First, copy the script yung nasa Discord ko, which is ito mismo, ito yan, yung script na yan. Copy nyo lang yan. Ito ba yan? Ito nga, copy nyo lang yan, I guess yan yun. Then back, tapos punta kayo ng fish. Mali pa talaga, nakaka-pindot ko. A few minutes later. So yan na nga, ayun na. Then tuturuan ko paano ma-save to. Para ma-save yung script, punta kayo dito sa save. Then ito nasa gilid, which is yan, yan. Click nyo lang yan ng ganyan, lagyan mo yung script name, lagyan mo dito Venus or kahit ano yung pangalan mo dyan. Tapos dyan nyo lagay yung script na kinapin nyo kanina, input. Ayan, then create script. Kaya na, Venus nakalagay. So i-click ko lang yan, then click ko yung save ulit, tapos para mag-back yan. O yun, gumana. Then ito yung dito na nagsisimula yung tutorial natin. So to get K, click this get K. Yan, then piliin nyo tong link vertice or load labs. Hindi ko pa alam paano yung load labs, pero link vertice ako dito. Link vertice guys, ayan, nakaka-copy na. Ito, dito sa gilid yan. Okay na yan, copy ko ulit para makita nyo yan, copy na. Then baka kayo tapos punta kayo ng Chrome. Tapos pumunta ng Chrome, click nyo yan, paste nyo yung kinapin nyo. Paste nyo lang yung kinapin nyo, then search. Tapos lalabas nyo dyan yung checkpoint, which is ito. Then click start and back. Ganito sundan nyo lang procedure na ginagawa ko. Then start, back, then start. So back ulit. Basta walang link vertex na lumalabas dito sa taas, hindi pa yan. So start, back. Wait nyo lang. Start, back, start. Ayan, link vertex na. Ayan, nalagay na link vertex. Depende lang yan kung ilang back gagawin nyo. Then click nyo tong get Mercury Hub. Then click nyo yan, hintayin nyo. Then click nyo tong skip. Ito. Yan, tapos hintayin nyo tong 10 seconds. Yan, hintayin nyo lang yan. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Click this Mercury Hub. Then babalik kayo dito ulit. So ayan na nga, bumalik ulit. Then click ulit tong next, back, then next, back again, next. Tapos hintayin nyo lang, lalabas. So wala, next ulit. Then wala, next ulit. Yan, click vertex na ulit. So same as ginawa nyo ng pinakauna, click this Mercury Hub 2. Tapos click skip. Itong skip dito, click nyo lang yan. Then itong 10 seconds na to, hintayin nyo. Then click nyo to, click nyo lang yan. Okay na yan. Tapos babalik na yan dito. Ayan, okay na, work na siya dito. Tapos click nyo tong get new K. Ayan, click nyo yan, click, tapos back, then success na. Ayan, so ito na yung K. Ito, ayan siya guys, active nakalagay, which is ito. Then click nyo tong ito para makopy. Tapos back, click ulit, back, then okay, tapos click nyo ulit. Then copy na. Tapos punta kayo ng Facebook nyo or messenger nyo, yung sarili nyo messenger dyan, paste nyo to. Ayan, so yun yan. Kailangan nyo i-paste yung mismong script ay yung mismong K. Kasi once na pag naglalaro kayo, nagre-reset yung K ng Mercury.
So, as you can see, yan ulit. So, scroll down, pakibilisan, ayan. Then, use this as scroll. Server, find your server, then join sa kahit anong server, public or any. 1 hour later. So, yun na nga, dito na ako ulit. Nagbabalik sa fish. Tapos, click save. Tapos, itong sinave nyo, click nyo ulit. Click. Then, pinit nyo ulit yung save para mawala yan. Then, back. Tapos, click nyo tong enter key. Tapos, paste nyo yung key. Yan. Then, itong check key. Click this one. So, wait. Ain't nobody doesn't love you, doesn't wait. Hintayin nyo lang yan, medyo matagal. Then, ayun na nga, lumabas na yung script. Then, dapat wala na to. Pindutin nyo na lang to kung ayaw mawala. Ito. Parang shutdown yan. Tapos, punta kayo dito. Usog kayo dyan. Then, click nyo itong script. Tapos, di yan namumove guys. Kahit anong gawin na, di namumove yan. Then, para gamitin to, pindutin nyo itong fast reel, automatic perfect catch, then itong automatic fishing. Ayan. So, ganyan yung nangyayari. Automatic fishing. Ayan siya kabilis. Then, tapos, to sell that, pindot kayo dito sa automatic sell. Yan, depende sa inyo kung gaano yung karami. Miscellaneous dito. Dito yung nakapag-enable walk on water. Ayan, bypass, delete effect, crab cage, or notify. Tapos ito yung enable walk speed. Ito, ayan, medyo mabilis lakad nyo. Automatic trade, all fishes, webhook, miscellaneous, market. Makabili kayo kahit ano, pero ingat lang kasi di yan na-scroll down. Teleport, huwag nyo itong gamitin kung teleport. Gumamit kayo ng speed up kung gusto nyo teleport. So, yun lang. And that's all. Bye-bye. Yo.